Hello guys! Andito kami sa Sual ngayon. Kasama ko siyempre ang family. I-celebrate kami ng Sual Town Fiesta 2026. At ang celebration ngayon ay ang Dalutan Third Pantala 2026. Let's go guys! Kalugay Vice Mayor Maximo Milian, Admin John Milian, together with Jonathan Paul Liuzen Jr., Original Director, Richard Juan Session 3. There you go. There you have it, ladies and gentlemen. As we start the lighting up of the Kalutan of Pantalan 2026. Pwede bang humiling ulit ng masigabong palakpak para sa lahat? Swal! Kalutan ng Pantalan Concert 2026 is in honor of patron Saint Peter Martyr. At sana nga po mga kaibigan, ang panalangin natin ay magkaroon ng masaganang kabuhayan, matibay na samahan at kapayapaan sa bawat. Ayan, kapag ganitong mga piyesta guys, alam niyo na, hindi mawawala ang favorite sunny light. Chill-chill lang tayo habang nag-ihaw at tayo ay iinom ng ating ganitong refreshing uhaw na ako sa sunny light. Gracias. Happy Fiesta Sual! Ayan guys, marami tayong hinandang mga ihaw. First na nilagay natin is yung hito. Ayan lang, ayan. Medyo nagka-problema sa hotdog, natutong. First batch yun. Ayan. Ayan, may hito tayo. May mais pa. Tapos yan, bangus. Then, naghanda din kami ng pork chop, pork belly, at saka iihawan ko ng hotdog ang aking bunso. Kaya yan, ay naputol. So, tinuhog ko na lang kasi para hindi mahulog dun sa sangkalan. Ayan. Tender, juicy hotdog naman. Sana hindi na matutong this time. Kaya guys, ayan na nga yung sinasabi ko sa inyo kaninang squid o pusit. Ayan, masarap yan. Ay stuff ng kamatis, sibuyas, kung ano-ano pang flavoring, seasoning. So, yan yung manok natin. Ay, cheese. Ayan. So, nandito ngayon guys, si Super Tekla. Ay, sorry. Ay, hindi para. Impersonator lang pala ni Super Tekla. Ayan, pero Super Tekla na rin
ang itsura. Siya ang isang guest dito, guest performer sa ating 2026 Kalutan and Pandaran dito sa Suala. Ayan. Super Tekla impersonator. Ayan siya. Hello, Super Tekla! Okay. Again, would like to thank all of you guys sa pagdalo dito sa ating Sual Cultural Celebration 2026. This is Kalutan ng Pandalan 2026. Okay. Picture lang muna ng ating mga grupo. Okay. Pwede ho kayong kumaway-kaway dyan sa likod, ha? Okay. Thank you, guys. By the way, as early as now, just would like to acknowledge, of course, the Escobedo and Castro families. Thank you very much. And also would like to welcome and thank you. Of course, meron pala tayong candidate for Philippine Miss Heritage Global. Goes by the name Lexi Escobedo Castro. All right. Good luck sa iyo, ha, Lexi. And of course, I would like to give thanks once again sa ating pong pinakamamahal na Mayor, Liseldo Dong Kalugay. Palakpak na malakas para kay Mayor. Fiesta, Sualeños, mabuhay po kayo, Mayor Dong Kalugay. Mayora Carly, sabi pagbati dito. Siyempre sa piyesta, kahit sa kalutan, kahit sa ang piyesta po, hindi mawawala ang sayawan. Kaya, meron at meron may music, may banda, at siyempre, may sayawan yan. Lalo na dito sa pinipilit ko sila na makipagsayawan na. Sayaw na, huwag nang mahiya. Kaya nakipagsayawan na sila kasama ang mga Zumba people ng Sual with the officials. Ayan. Enjoy! Si DJ Uriles ng IFF Radio sa Dagupan. Thanks and